Samantala, Idol, inilunsad po ng Sangguniang Kabataan ng Barangay.Rissing, Luna, La Union ang kanilang opisyal na youth ID na tinawag na Orange Card. Isang inisyatibo para sa pagkilala at pagkakaisa ng mga kabataan sa kanilang barangay. Ayon sa SK Resolution number 005-S-2025, hinihikayat ang lahat ng kabataang edad 15 hanggang 30 na magparehistro upang agad na matugunan ang kanilang mga pangangailangan at maisama sa mga programa ng pamahalaan. Ang Orange Card ay magsisilbing unified ID para sa partisipasyon sa mga proyekto ng pamahalaan tulad ng sports league, scholarship programs, educational assistance at iba pang youth development programs. Tiniyak ng SK Council na libre ang pagpaparehistro at ang lahat ng mga datos na makokolekta ay protektado. Alinsunod yan sa Data Privacy Act of 2012. IFM News. IFM News. IFM News.